ipakilala sa inyo yung ating panauhing pandangal, ang ating napakakisig at masigasig at talagang punong-puno po ng mapupulot na aral ang ating hermano mula sa Bukal na Tubig ng Buhay, Macau Chapter. Hermano, Edwin mula. Umaga mga kapatid. Magandang umaga din po. Gising pa ba po kayo? Opo. Sana ang araw na ito ay bubuhos ang biyaya ng Panginoon sa atin, sa kaurasan ito. Naway huwag maging malikot ang ating mga kaisipan. Panatili po natin ito sa ating Panginoon. Focus lamang. No? Kaya, bumabati po mula sa Bukal ng Tubig ng Buhay, Macau 3, ng maligayang anibersaryo ng pagkatatag ng 26 ng Sentro Ayat na Espirituan. Lubos po kami nagpapasalamat sa inyong paunlak sa kaorasang ito na isa pong kagalakan ang tumarap po sa inyo sa orasang ito. Ngunit mamaya na po ako maglalambing sa mga nag-anibersaryo. Guide me and your strength will support me. Ayon po sa reference po dito sa awit, gamitin po ito, no? 1:39, yes, sabi niya, doon may papatnubayan ako ng iyong kamay, at ang iyong kamay, at ang iyong kanang kamay ay hahawak sa akin. Totoo kaya, wherever you go, Lord, na saan man ako tutungo, Panginoon, yung 5:7 hanggang pong pinatibay po ng kahuli-hulihang Espiritu Santo na nagbigay sa atin ay isinarado din niya sa Juan 15:1 hanggang 3. Kaya naman, kung tayo nga ang tunay na sanga ng ating Panginoon, sapagkat kakilala natin na tinuturo sa atin, na naway lubos nating maunawaan at maintindihan kung ano ang sinasabi po sa 1:15:5:7 and then 1:15:1 hanggang 3. Ako ang puno, kayo ang sanga. Pero, ngunit ang sangang hindi nagbubunga, anong gagawin? At igagato. Inaalis. Di ba? Inaalis. Ngayon, sabihin natin, saan man tayo tutungo ay naroon ang Panginoon. Totoo kaya? Ngayon naman, ang mga ating mga gawa ay nakaayon naman kaya sa kalooban ng ating Panginoon. Saka nating sabihin, saan man ako tutungo, Panginoon, ay laging mo akong gagabayan at susuportahan sa iyong kalakasan. Kaya, ating pong bubuklatin, niwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. 6. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at kaniyang ituturo ang iyong mga landas. Matuwid na ang sinasabi po dito. Sabi niya, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Ano ba yung sariling kaunawaan? Ngayon, tayo nga kaya, tulad po sa oras na ito, magsisimula na po akong maglambing sa inyo. No?
Ano po ang nauunawaan natin kapag ang banal na Espiritu ay nandito na? Kakilala natin siya ang tunay na nagtuturo sa atin. Tayo ay nakikinig sa kaniyang mga aral. Batid natin, siya ang ipinangako ng ating Panginoong Yesus sa atin. Siya ang iiwan niya sa atin magpakailanman. No? Magpakailanman. Kaya hanggang ngayon ay narito na nagbibigay mensahe sa atin ang banal na Espiritu. Kaya naman, ang mga aral na kanilang daladala sa atin, naintindihan kaya natin, nauunawaan kaya natin. Pagdating ng banal na Espiritu, anong ginagawa natin? Ano ba ang dapat natin gawin? Tatayo. Di ba? Isang paggalang, isang respeto, at makinig sa kanyang mga aral. Di baling kapag ako ang nagsasalita, huwag na ninyo akong pakikinggan. Gumawa na lang kayo ng gumawa dyan sa tabi-tabi. Di ba? Lambis lang po, lambing lang. Kasi kung tayo nga ang tunay nag-aaral, sabi nga ng mga banal na batlaya sa atin, no? Una, ang binigay sa atin na sa atin ay pagkakaisa, no? Ang tinuturo sa atin ay pagkakaisa. Ang pangalawa naman, ang tinuturo sa atin, tapat na maglingkod, no? Tapat na maglingkod sa Kanya. Saan ang tapat na paglingkod ngayon sa Kanya? Sapagkat naglalambing po ako. Sino ang tunay na nagpapasalamat? Ayat an espirituan. Sino ang nakapaloob dito? Siyempre po, mga miyembro. Ngayon, kaya nga, di baling biruin mo ang tao, wag lang ang Espiritu Santo. Kapag ang Espiritu Santo ang iyong biniro, ewan ko lang po, kasi di baling biruin natin ang natutulog, wag lang po ang Espiritu Santo. Kasi kung tayo nga ang tunay na nag-aaral sa banal na Espiritu at nakikinig sa Kanya, sapagkat siya lamang ang tunay na tagapagturo. Kaya, gumulong ako. Gumulong kasi nag-aaral dito, nagtuturo ang banal na Espiritu. Pagkatapos po ng serbisyo espiritual, no? Kapag may teksto ng Ebanghelyo na, di ba ligo na kayo kasi respeto po sa banal na Espiritu at paggalang. Kasi siya naman ang tunay na nagtuturo sa atin, nag-aaral. No? Huwag po ninyo akong mamasahin-mahin. Huwag po ninyo akong mamasamin ang ating sinabi. Pag-aaral lamang po ito sa ang ating ibinibigay sa inyo. Kasi doon sa amin, marapat lamang ay makinig sa kanyang mga aral. Kaya sinasabi po dito, sabi niya, huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Hindi naman po ibig sabihin, ako po ay nananalig sa aking sariling kaunawaan. Ayon po sa aking nababasa at patotoo sa Santong Ebanghelyo. Hindi po sariling karunungan, sapagkat ang sariling karunungan ay magpupus-pus lamang, ay mayroong hangganan sa ating Panginoon, ay walang kabuluhan, no? Kaya naman sa oras na ito, sabi niya, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kaniyang ituturo ang iyong mga landas. Kaya naman sa oras na ito, tinuturo tayo
ng banal na espiritu. Minsan tayo lang ang nakakalimot, hindi sumusunod sa kanyang mga aral, sa kanilang mga turo sa atin. No? Kaya sinabi niya po sa 1 Timoteo na kailangan ating pananalita dapat may biyaya upang hindi tayo makapagbigay ng sama ng loob sa ating mga kapatid. No? Minsan, tayo lamang nagkakagatan. At hindi naman nag-uusan. Di ba? Meron na ako nasabi na ayaw mo, Naisulat. sasama na ang mukha mo sa akin. Palubos na si Diba? Kinagat or kailang kinipos. Ang tunay na mag-aaral ng ating Panginoon Yan po gado. ay handang magpatawad, ay handang magpakumbaba. Amen. No? Ayon sa binigay na sa Galatia 5:23 ang sinabi ng ating kapatid, no? Ng Inspector 3. Tingnan nyo. Yung palang ang binigay sa atin. Kailangan yun ang tunay na bunga ng Espiritu. Hindi lang po ang Espiritu Santo, kundi sapagkat mayroon tayong Espiritu na natatago dito. Siyang nakabalot dito sa ating puso. Na makikita na ang ating pag-ugali ngayon. Paglabas natin sana, hindi lang tayo dito Mabait. banal. No? Paglabas natin sana, magiging isa rin tayong mabuting halimbawa, no? Sa mga mata ng mga kapatid natin. Baka mamaya, paglabas mo, nangawa ka na dyan, nagagalit ka na, no? Huwag po natin gawin yun. Mababali, mawawalang kabuluhan ang ating pong inaral. Lalong-lalo na, kaya minsan ayoko na pong mag-teksto ebanghelyo. Bakit? Minsan na nahanap sa akin ng mga sinasabi ko, Oo. oh, di ba? Yes. Makikita niyo ako sa labas. Umiinom ako, gewang-gewang sa daan. Lana. Nagsasalita pa naman siya, nagtuturo. O, Nagkasala sino na napupunan sila. yan? Andi. Lahat ng espiritista, damay. No? Kaya malaking pananagutan natin. Kaya ang sakit ng Isa. anlilig na to Kalingkingan. ay Sakit ng buong katawan. mararamdaman ng buong katawan mo. Kaya naman po, sabi niya, Sing-sing. dito po sa Deuteronomio, Deuteronomio 31:8. Ang sabi po, at ang Panginoon ay siyang nagpapauna sa iyo. Siya'y nasa iyo. Tama ba? Okay. Hindi ka niya iiwan, ni pababayaan ka. Ikaw ay huwag matatakot, ni manglupay-pay man. Tingnan nyo. Ang Panginoon na ang gagabay sa atin kapag nakita na sa atin ang tunay na, no, pag-uugali natin na totoo na. Nakita na ang mga ugali natin, nakita na ang mga tunay na gawain natin. Alin ang mga bunga ng Espiritu. Kaya naman, ito po, ang sabi, saan man ako magtungo, Panginoon, ay gagabay sa akin ang iyong kamay at ang iyong lakas ay umaalalay sa akin. Ito po ang topic ng ating mga kapatid ayon kay Haring David, no? Ayon kay Haring David. Ito ang kanyang si Haring David, ang istorya niya, alam kapatid na po natin ang kanyang kwento ayon po sa nababasa natin sa Ebanghelyo. Kaya naman, pinatnubayan si Haring David, kaya ito ang kanyang binibigay na halimbawa sa atin na ating dapat na gawin. Kaya sabi niya po dito sa
Ito po, ngayon, kung tayo nga ay papanubayan, saan natutungo? Ngayon, ang sabi niya, dito po sa Kawikaan, ito po ang mahirap kung hindi tayo sumusunod sa Kanya. No? Anong mangyayari sa atin? Nakikinig tayo, pero hindi tayo gumagawa. Ito yung mga parang hindi nagbubunga, no? Sa basan. Ang sabi niya po dito sa 1:23, mahaba-haba ito hanggang 28. Ang ilang pong minuto, 7 minutes lang. Kuhanin ko na po yung kasama namin dapat magsalita. Extension. May extension po nila. May isa isa. Sabi niya po sa Kawikaan 1:23 hanggang 28, magsibalik kayo sa ating saway, narito at narito. Aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo, sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking inuunat ang aking kamay at walang makinig, kundi inyong inuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumarating sa inyo, kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. No? Ito po ang napakahirap. Minsan, sila yung baka tayo'y kakatok sa Kanya, hindi po tayo pabubuksan. Hindi No? kilala. Baka tayo humihingi sa Kanya, hindi tayo pagbibigyan. Hindi ka narinig. Naranasan na natin. Naranasan ko na humingi ako, hindi ko na kayo dadamay. Me too. Hingi ako ng hingi, hindi naman tinutugunan. No? Pero nung nakita niya ang pagsusumikap sa akin ng Panginoon, ang mga banal na batlaya ipapakita sa iyo ng Panginoon kapag humihingi ka. Dapat may kalakip na katapatan ang ating paglilingkod ayon po sa binigay na pag-aaral ng banal na Espiritu ngayon lamang. Kaya naman, kapag tayo po ay nakahanda at inahanda natin ang ating sarili bago pa dumating ang ating pagsamba sa gabi pa lamang, Alam mo na ang tema. sa iyong paghahanda, ibibigay na ng Panginoon. Kaya naman, kapag nagbigay ng mensahe ngayon ang banal na Espiritu, akmang-akma, no? May katugunan. Ang inaral mo, ang mga binasa mo, ay ibibigay din sa iyo. Kaya naman, at ang mga gusto mong hilingin sa ating Panginoon, huwag lamang pera, Ay, hindi pati talaga pera, ibibigay. pwede. Ngunit, magbibigay ng, gagawa ng paraan yan. No? Gagamit ng tao. Naniniwala po ba kayo doon? Yes. Ang kapatid natin si Michael, nung lumubog sa Pilipinas, matapat na naglilingkod sa ating Panginoon, matapat na nanampalataya.
No? Matapat na nananampalataya, wala siyang ibang pinakikinggan kundi ang Diyos lamang. Ngunit, nung pataas na yung bagyo, may dumating na rescue. Hindi sumama. Hanggang lumubog na yung bahay, nasa bubungan na, dumating ang helicopter, Na pa rin. hindi pa rin sumama sapagkat nananalig sa ating Panginoon. Teka, gumagamit niya ng tao Namatay. eh. Ang Diyos, Namatay siya. para iligtas ka. Eh di ka naman nakikinig. Hanggang lumubog. Pati siya lumubog na. Patay. Dumating na yung mga bangka, rescuer sa kanya, helicopter, pero hindi pa rin nakinig. Sana hindi po tayo gano'n. No? Kaya, pag-aralin po natin ng mabuti. Kaya sabi ng Banal na Espiritu, suriin ninyo ang mga salita na naririnig ninyo. Kaya sa oras na ito, maraming salamat po. Bagamat narinig ko po kasi hanggang 7 minuto lamang. 30 minutes. Okay lang. Oo. Takbo ako kanina, kala ko ako na. Hindi, biro lang po. Kasi, akala ko dahil guest speaker, no, may habang nagsamantala ako, mayroong may kumakanta na, mga choir. Hiling mo na ako, sabi ko sa loob ko, pagbalik ko, baka ako na. Wala siya Hindi, kasi nagpapasakop tayo. No? Hindi na po ako nagano. Tama naman po ang ginagawa ninyo dito po sa sentro. Kahit nga presidente, dadating sa bayan mo, magpapaunlak muna yan. Magpapaalam muna bago pupunta sa bayan mo. 46 Hall. No? Kung sino ang nandoon, kunyari dito sa sentro, dapat tayo magpasako sa kanilang alituntunin. No, wala tayong magagawa kung di ka tatawagan. No? Wala tayong magagawa kung di tayo tatawagan. Pag tinawag Ngayon na. po, maraming salamat po sa oras na ito, lalong-lalo na sa masipag po nating chapter president. Sa Tandandri po, di pa ang tapos. Nagmamandali. No, masipag po ang ating chapter president. No? May din ako ng advice, minsan tatanong, minsan kahit di po nyo alam, ngayon alam na nyo, sinasabi ko, nag-message ko rin siya. No? Kasi kami po, willing kami talagang nagpasako, kaya naman nagpapasako din kami. No? Dahil siya ang ating chapter president. At ang kanyang mga, kung kalamay sasabihin ko, anong feeling ng pakiramdam nyo? Kung galamay, di ba? Ang kanyang mga galamay, di ba? Ang sama, no? Ayun. Ang kanyang mga taga-spirit, ang sama, no? Masama. Ano yun? Pang politiko yun eh. Na 10 po ng kanyang mga kasamahan ng chapter 10 lang sila. officer. No? Maraming salamat po. Di ko na po yung isa-isahin. Madami kayo eh. No? maraming salamat po sa bumubuo po ng Hong Kong chapter. Ayun, naku. Pati po ang sa Macau. Sa inyong masisipag. Ngayon po, ang anibersaryo po ng bukal ng tubig ng buhay, ikalawang anibersaryo ng pagkatatag ng sentro po natin sa Macau. Tatuan na. Sa May 4 po. May No? 4. Sa May 4. Invited po kayo. Invited po kayo, pero may limit po kasi sa hotel eh. Hayaan po ninyo, baka sa 3rd anniversary, cover court na para lahat kayo. In graceful appreciation for sharing his voluble insight during
the 26th chapter anniversary celebration with the theme, Wherever I go, Lord, your hand will guide me and your strength will support me. Psalm 139:10. May God bless you and keep you safely in His arms as you continue to serve Him. Even this day of April 6, 2025 in Centro Ayat and Espirituan, Primartil, Hong Kong. Oh.